Ayan po si Aldrin. Ito po ang barkada. Ito namin. Nakarating, nakarating po kami sa dulo ng ito na po yung punong abala, yung may bahay, asindera. Papakita ko po sa inyo kung gaano kaluwang ang kanyang kabukiran. Ayan po ang hacienda ni Armando at ni Gracia. Mamaya. Ala. Si Ashley! Pasalubong ko. Ay, pasalubong ka. Ito naman ang kabukiran ni Dikong. Halika dito. Papakita ko sa iyo kabukiran ni Dikong. Ito ang ari ko. Ito ang ari ko. Ari ko to, ha? Ang kabila pa. Ito ka maisan ko. Ayan ang maisan ko. Lahat ang nakikita niya sa akin.